malapit na si Taming matapos pala. So yan. Uff, kapagod talaga guys. Hindi pa ako tapos actually. Yan. Hindi na bumalik oh. Wala lang damo. Yung spray na binili ni Tami na good for 1 year, yun siya. Good morning, Philippines! Another text. What happened? This is a group text, she said. It's a group text. People. You, Isabel, and Andrea. Okay guys, good morning! He's drunk. He's been drinking last night, guys. He cannot walk properly. Guys, fall is coming, guys. It's cold. God, good morning sa inyo lahat dyan. Kain na kami ng breakfast, guys. Katatapos ko lang bumaba galing sa taas kasi dito kami natutulog, of course, sa baba. Pero I was editing a video last night and then I don't finish it. It's not done, so I continue that this morning. And right now, we're gonna breaky. I thought Sharon will bring that sandwich. Ha? Kain lang ako, guys. Kain tayo ng breakfast. She liked the sandwich. Alam nyo, guys, na kapag tumitingin ako sa sarili ko or nagbablog ako, alam nyo, meron akong nadiskubrihan sa sarili ko, sa puwit ko. Yung buntag sa tanan, guys. Ang puwit ko talaga yung pag-usapan natin, ha. Meron akong sa puwit ko. Maganda yung puwit ko noon. Maround-round ba? Yung lingin ba, yung bilog-bilog yung puwit ko. Ngayon na nagtagal na ako at hindi na ako usually mag-exercise ako para pa-puwit ba, para pangpalakas ng mga buto-buto sa puwit, ng mga muscle ba. You're not eating dinner? Well, eat your dinner. You can do it all day. So that's what happened. Then I noticed it, para siyang hindi na siya yung parang noon na yung parang nice na bilog na matigas. Kasi ganyan kasi yung mama ko, yung mga malaki, hindi naman malaki, yung parang bilog lang talaga, hindi yung supply na parang nalulungkot na puwit, yung gano'n. Puwit talaga yung pinag-usapan. Pancake, guys, at saka egg. Tapos natin itong egg. Egg doesn't go bad, right? No, that's fine. He's doing bad, but that one's not bad. And then, what else? So, yun. So, ang ibig ko lang sabihin, gusto ko na talagang balik. Yung parang, kahit nakaupo lang siya or nakaganito, yung iganon-ganon mo lang yung paa mo. Ganon. Ano na yan, makatulong. Balikan natin yun kasi parang nasasad na yung puwitan ko. Parang ganon siya noon. Circle. Naging ganon siya. Like, pangit tignan. Iba yung kinain niya. Mahilig talaga sila sa sandwich. I shut the air conditioning also here because the temperature ngayon sa labas is 59. Yep, 59. And maginaw na siya, guys. Slowly, maginaw na. So, balik kami ngayon, guys. Kahapon doon kami sa naglaroy-laroy kami, diba? Lumalakad kami, yung mga nagpasyal-pasyal. And then, after that, bumalik kami dito pagkatapos naming dinadrop yung kaibigan nila. And then, bumalik naman kami doon sa isang bahay para ma-spend time sa mga pamangkin niya. Ngayon sila alis, ngayong araw ngayon. Mamaya sila alis sila from here, sa kapatid niya Tami, mga 3 o'clock? 3 o'clock ng hapon. So, kailangan namin pumunta doon, bumalik para spend, ng counting time na naman before sila alis. Kasi matagal talaga yan, guys, makabalik. Lalo't na nga, wala na yung ina nila. So, parang matagal na talaga
sila magbalik-balik. Matagal naman nga noon sila kahit noong buhay pa yung ina nila. So, hindi sila pa laging pupunta dito. Paano na kaya ngayon na nawala na yung ina nila? Hello guys! Alam nyo naman kapag nagsuot ako nito, alam nyo na, gets nyo na, cut ng grass. At alam nyo ba, ang ginaw ngayon sa labas? Si Tammy busy sa paggawa ng sandwich. Gumagawa kasi siya ng sandwich. Yan ako lang to guys ha. Ito yung ano ng ginawa ng sister-in-law ko. Hala, para sa kapatid niya. So, binigay niya individual. Yan. Saka may mga ganito. Somebody's busy. Somebody's watching. Somebody's watching. You're making sandwich. Baggies. Huh? Many baggies. Baggies? You have you made a big sandwich, baby? What kind of bread is this? Bread that we had. Yeah, I know, but what kind? It smells different. Everything in the bread. Mama, you're here. We shaved you a long time a year. Imagine that. All time along, we would shave you. When it was hot and you were dying, they'd still shave you. Aww. Sorry, baby. You want a coat? You want coat? I'm gonna buy you a coat. Do you want a coat for winter? Do you want a coat? I think a sandwich will be good. No sandwich. You don't eat your din. You don't. Missed it, so you don't. You don't. Yes, you didn't. Oh, do. Mama loves you so much. Yes, I do love you. Yes, I do love you. You're watching Dada too? You think you'll get something? You cannot get anything. You don't eat your breakfast. Uy.
They didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away. Can we break free? Can we break free? Hey guys, naka-eyeglass ako guys para hindi ano yung mata natin. Pakita ko sa inyo ang daming apple guys, grabe. Pakita ko sa inyo ha, sana andito kayo para kayo na lang yung mamupo. Tingnan niyo ang dami oh. Daming apple guys, taas pa guys oh. Amin yung apple na yan, ang dami. Tapos na dito nag-cut. Yep. And then dito okay na rin, malapit na si Taming matapos pala. So yan, kapagod talaga guys, hindi pa ako tapos actually. Yan, mag-widwalk pa ako dun sa likuran kasi look, matagal pa yan matapos kasi meron pang sa kabila. May ano pala dito, damo oh. Kunin ko to. Meron din doon ay. Kita ko sa inyo. Ang daming damo din. Ititrim ko muna. Gusto kong itrim itong mga ano ba. Kapitbahay namin ay. Gusto kong itrim ito. Kaso okay na yan eh. Ito din, may tumubo na sa ibabaw. Kaloka. Look. Dito din, meron na din oh. Tumubo. God. Yan. Ang tagal. Ang hina ni Tami mag-widwalk guys, mag-cut ng grass. Ang hina. Ako man yung nagka-cut, ako nang yung nagka-cut sa likuran. Pero pagpunta ko dito, ako sana mag-cut. Kaso kinuha niya yung lawnmower. Sabi pa niya siya lang daw. Buti na lang malinis itong mga ano ko. Wala nang damo na nag-ano dito. Wala na. Hindi katulad doon ba. Graming damo dito. Inisprehan ko sila good for 1 year. Tignan nyo, hindi na bumalik. Maganda dito. Hindi na bumalik oh. Wala nang damo. Yung spray na binili ni Tami na good for 1 year, yun siya. And yan. Ganda naman. Ito yung steps namin likuran. Hindi namin ginagamit. Hindi ko ito nakitang nagbulak eh. Ito siya. Maganda yung bulaklak nito eh, puti. Ang tagal ni Tami. Go ahead. You gotta be kidding me. Lay down, dear. Lay down? Yeah. Alright, the fun and games go. Sleepyhead. You're tired, huh? Yeah. You get up early this morning? Rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rocka, rocka.